Bani ko nyo mga guys, kaya ato ko ila Inday Ngabil. Kita mi Inday Ngabil. Nagihatod ko sa umanghog, nagwapo, nagwapo. Naman si tricycle para madali ko, nagpahatod ako niya. Kahit para madali ko uli ba. Ila Inday Ngabil ko madto, Inday Ngabil. Bani ko nyo unya, tataon. Hello guys, padung na ko sa ilaha. Naman din siya puyo sa division kay wala mo ko pudog kasuito ani Inday Ngabil, good friend naman mi sa YouTube. So by Australia with love, padung ko sila Inday Ngabil og si Baliling ako. Miga shout out Baliling ako. Unyara mo na ko i-shout out ingna na si Inday Ngabil dito. Guys, nagkita na mi Inday Ngabil diri. Hi. Ako i-shout out. Australia with love og si Baliling ako official. Nakita na mi diri Lisa Jean Greener. Nakita mi Inday Ngabil. Nakita. Hi. Nandito rin sa Alona kasi ang usapan kasi namin, magkita kami sa mall. Kaso lang, ay ulan ng ulan. Hanggang ngayon ay umuulan pa. Sabi ko, ano kaya, pupunta ka na lang dito sa bahay. Kaya sa wakas nandito na rin ang ating Alona. Oh. Magbisaya lang ko, hindi ko kay nahirapan ko sa kalisod mag-Tagalog. Hindi naman mahirap. Tagalog ka. Kaya pumunta ako din, di ba? Pero naano ko kasi, simpre. Aalis na siya sa Tuesday. Oh. Kaya sabi ko, aba aalis ka na. Kailangan magkita tayo. Kaya parang kailan pa kami magkita. Matagal na ito dito. Sa sobrang busy naman, busy din ako. Pero sa wakas, nandito na siya. Nakita din kami at last. Mga kangapit. I-subscribe po ninyo si Alona. Matagal namin Magkatagal na tayong kaila, no? Matagal na kami magkaila sa YouTube. Nagla-live ako, talagang supported, talagang solid supported ko. Thank you, Dad. Dili lang nagkita sa personal kay sa Australia man siya, ako sa Abu Dhabi, Dubai. So adubo, naman siya sa adubo. Murag lisod yung kayo magkita karon kay na may panahon. Mularga na sa ko after 2 days, so nagkita na jud mi karon. Yes, sa wakas, thank you, Lord. By personal. Nagpunta talaga. Bago pa nga ako tapos ng almusal, tapos para ako nakatulog na konti. Mamayang konti, sabi pa, nandito na pala. So guys, sa akong mga viewers sa YouTube, subscribe nyo si Inday Ngabil. Ang iyang channel is Inday Ngabil. Ngabil as in Ngabil. Oo. I-type lang ninyo sa YouTube. Dali naman mo gawas siyang pangalan. Pati sa page po. Sa page. Si nagdugay na jud mi kayong amiga karon namin nagkita pa kay way panahon niya lagi po may mga lugar lagi po niya. Mao lagi niya karon na may panahon pila ra ka adlaw. Tuesday uuwi na siya. Ay, balik ko na sa tani. Ay hindi pala ito. Minabuli. Kaya pala ito pala. Saon man ni mao man ni ato ang life jud nga makapahuman ta sa bata pag eskwela. So bisag sakit para paminawon, saon man ang tuson lang yun. Pero maabot naman yung panahon nga magkahiusa sa ang pamilya. Dili pa karon. Di ba? Yes. Madam. Madam ba uy, Kuya Panta. Mga naligser ko ay tawag madam. Madam man uy. Ya guys, salamat nyo tanan. Please subscribe ni Inday Ngabil sa YouTube channel. Thank you. Kanya palusad mo sa iyang FB page Inday Ngabil sa ganyan. So, pero may ko kita niya mag-live sa FB page kaya ako mag-live. Meron ako kasing group katong yung Dragon Fruit. Talagang nakakataon na super busy ang Inday Ngabil kaya hindi ako masyado na-active sa kung pagbabalik ko ako. Tingnan marami akong load sa sa YouTube ko. Pati yung sa Facebook page ko. Salamat sa pag-follow nyo tanan. God bless. Good luck. Bye.